Normal na para sa atin ang pag-uwi ng souvenir tuwing tayo ay bumabiyahe. Kadalasang mga pinampapasalubong natin ng mga keychains o di kaya naman mga ref magnet at iba pang gamit kung saan makikitang nakatatak ang pangalan ng lugar na ating pinuntahan. Pero para sa mga bumabiyahe dito sa Pampanga, kadalas ay hindi abubot ang binibili ng mga turista kundi pagkain. Para saan pa't kilala ang lalawigan bilang culinary capital ng Pilipinas, hindi ba? At pag sinabing pagkain Kapampangan, una sa listahan ng Susie's Cuisine, the best in Pampanga o Kakanin. Mayroon itong 24 branches sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon at maging sa Metro Manila. At nito lamang Miyerkules, November 15, binuksan na rin ang 25th branch ng Susie's Cuisine sa Clark International Airport. O diba? Tiyak may maipampapasalubong ka na! Ayon kay JP Concepcion, ang chef at owner ng Susie's Cuisine, naisipan nila magbukas ng branch sa most beautiful airport in the country para sa mga kababayan nating OFW. Gusto raw kasi nilang salubungin ng mga bagong dating at pabaunan naman ng mga babiyahe paalis ng bansa. Opo, yun po yung ina-advise ko. Actually, yung gusto kong mangyari sa amin dito sa Susie's Cuisine. At matikman ulit ng mga ating mga mahal na OFW ang aming mga produkto, especially mga kakanin, na talagang very nostalgic. Nais din daw ipatikim ng Susie's Cuisine sa mga turistang dumadayo sa Pampanga ang kanilang masasarap na produkto gaya ng pansit palabok, tibok-tibok at iba pang kakanin gayon din ng mga minatamis. Paraan din daw ito upang maipakilala sa buong mundo ang masasarap na pagkain Kapampangan. Yung ating iconic palabok and tibok-tibok, siyempre, yung ating pong tibok-tibok ay ubod ng sarap talaga. Hindi po ako, totoo po yun, masarap talaga. Ako mismo, niluluto namin, fan ako ng tibok-tibok. Ang biyaherong si Ramon Galgo na-excite daw sa dami ng pagpipili ang pasalubong na pwedeng iuwi sa kanila sa General Santos City. Nagtingin-tingin ako para may bigay ko pabit-bit para pasalubong sa mga bata doon. Binabalik-balikan naman daw ni Abigail Depositor na tubong katiklan ang kanyang mga paboritong Susie's Cuisine specialties kapag siya ay nasa Pampanga, kaya't masaya siya na nadatnan niya ang bagong store bago siya umuwi. It gives like comfort, parang knowing na na it's the same quality kahit saan, and it's also a good parang send-off for us before we go to Boracay. When we found out, diretso na talaga kami dito kasi sabi din ng guard sa taas kakabukas lang. Tinanong namin kasi kung ano pa yung restaurants dito, tapos sabi niya nung kakabukas lang, we immediately decided to come and eat here. Makikita ang 25th store ng Susie's Cuisine sa departure area ng Clark International Airport. Yung ating mga OFW, yung ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo na kung pwede po, mag-drop by po kayo sa ating Susie's Cuisine at matikman nyo ang tunay na lasa ng Kapampangan na pagkain. Kasama si JM De Jesus, Arlen Salonga, CLTV 36 News.